Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. May kausap siyang Carlos. Hindi kasi tok Benitas yun. Narito na nga ang ating pakatutukan sa abot kamay na pangarap. Hindi nga inaasahan dito ni Doc Lendon Javier na pumunta itong kaibigan ni Doc Carlos dito nga sa Eastridge at nagtanong nga siya dito kay Nurse Ning na kung ano nga ba ang pakay dito ng kaibigan ni Doc Carlos na wala naman daw siyang pasyente na narito sa Eastridge at dito nga na nagdududa itong si Nurse Ning at sinabi na baka nang dahil kay Doc Carlos kaya naparito ito kaya agad naman na nagduda itong si Doc Lendon Javier at dito nagpaalam kay Nurse Ning na may dapat siyang uunahin at ito na nga ay manmanan itong kaibigan ni Doc Carlos hanggang sa hindi niya napansin na nakapasok na pala ito sa opisina dito ni Doc Carlos upang uh, buksan itong inutos ni Doc Carlos na kunin lahat ng kanyang pera doon sa loob kung saan ay may mga, may magagamit nga daw siya kapag hawak na nga niya itong kanyang pera ngayon dahil yun ang gagamitin ni Carlos upang makakilo siya laban dito kinalanet at RJ. Subalit so, hindi pa nga napanood ngayon ni Carlos ang bagong statement na ginawa nga dito ni Dax at magugulat naman ito kapag napanood niya ang balita na siya nga ang idinidiin dito ni Dax sa kasong pagkidnap dito kay Don Pepe. Sa kabilang banda, pinuntahan naman ngayon ni Zoe itong kanyang kapatid na si Harry upang ilabas nga sa pangsamantalang uh, dito hawak ng mga pulis itong si Harry dahil sa kanyang ginawa na pagsugod dito nga kay Dax at nagulat itong si Harry na kung bakit kailangan pang tulungan siya dito ni Zoe. Dapat hinayaan na lamang daw siya na pangsamantalang hawak siya ng mga pulis. Total, wala na rin naman daw siyang babalikan dahil wala pa nga itong kanyang ama lalo na at sinisira ng husto dito ni Dax ang pangalan dito ni Doc Carlos. At dito naman ang na sinabi ni Zoe kay Harry na nagpromise nga daw siya dito kay Doc Carlos na babantayan nga daw niya itong si Harry at gagawin niya ang lahat. At nagtataka na nga itong si Harry na kung bakit Gaano ba sila ka close dito ni Doc Carlos upang sabihin nga iyon ni ni Zoe dito nga sa kanya dahil mapa hanggang ngayon ay hindi pa rin maamin-amin dito ni Zoe kay Harry na kapatid nga niya ito at siya rin naman ang dahilan na kung bakit nagbago ng statement itong si Dax dahil sa kagustuhan ni Dax na mapasa kanya at mapasagot itong si Zoe at yun lang ang tanging paraan upang magawa iyon ni Zoe at ni Dax at lahat ng gusto ni Zoe ay talagang susundin daw lahat dito ni Dax samantala ipinakita naman dito ni Dax ang larawan kung saan ay nakuha ni Dax dito kinabalahadya at Carlos at ipinakita dito kay Giselle at dito nga na ni Dax na sabihin dito kay Giselle na nandun nga itong si Carlos at siya mismo nagdala ng medical kit upang gamutin nga itong mga sugat ni Don Pepe. So balit hindi iyon totoo dahil ang totoong nangyari ay yung mga medical kit ginagamit nga ito ni Carlos dito sa sugat ni Zoe nang ito'y mabaril. At dito naman na hindi kumbinsido itong si Giselle sa lahat ng mga ipinakita dito ni Doc sa kanya at mga sinasabi dahil may kutob siya na lahat ng bagong statement dito ni Dax ay mayroong dahilan lalo na't na kalalabas lang daw nito sa Apex at ganoon na agad itong ginawa ni Dax na nagpatawag siya ng presscon at nagbigay ng bagong statement at dito naman na sinabi ni Moira kay Dax na mahirap paniwalain itong si RJ at itong si Giselle at magtatanong na magtatanong ito sa kanya na kung bakit nagbago ang kanyang statement at agad din naman na matalino ang mga ito at makakagawa ng paraan. Kaya tila kinakabahan itong si Dax ngayon na baka matuklasan nga dito ni Giselle kung ano nga ba ang tunay na pakay kung bakit nagiba siya ng statement dahil nagbabanta itong si Giselle dito kay Dax kapag napatunayan niya na may kinalaman itong si Zoe sa pagbabago ng statement na ginawa dito ni Dax ay sisiguraduhin nga daw dito ni Giselle na makukulong din itong si Zoe at hindi naman hahayaan na mangyari iyon ni Dax dahil mahal nga daw niya itong dalaga. At dito nga, natila mas sinusulsulan pa lalo dito ni Moira itong si Dax. Nagpaniwalain at galingan itong pagpapanggap na wala siyang alam sa mga nangyaring kidnapping dito kay Don Pepe nang sa ganon ay mapawalang bisa nga raw ang kaso na isasampa sa kanya at tuluyan na nga siyang makalaya. Samantala, hindi naman inaasahan dito ni RJ na may tawag siyang sasagutin at ito na nga si Moira at nagtanong itong si RJ na kung bakit napatawag ito sa kanya at ang sagot naman ni Myra na gusto lamang niyang kumustahin ang kanyang asawa dahil namimiss na nga daw niya ito at wala naman sa mood na makipag-usap itong si RJ kay Moira dahil mas may pinapariority nga daw siya ngayon lalo pat na sa OR itong si Lynette. At nagtanong itong si Moira na kung bakit naoperahan itong si Lynette. At hindi na nga ito sinagot dito ni RJ at sinabi na lamang na wala na siyang alam at hindi na nga raw makapaghintay itong si RJ na matanggal itong apelyedo niya dito kay Moira nang sa ganon ay tuluyan na ngang maging malaya itong si RJ at magkaroon siya ng another chance dito nga ni Lynette. At dito naman nagbabanta si Moira na hindi nga daw niya ito hahayaan na magkaroon ng laya itong CRJ si dahil sa ngayon ay nalalapit na nga daw itong kanyang paglaya subalit so, tila matatagalan pa nga yan dahil magkakaroon pa ng paglilitis at imbibistigahan pa nga dito ni Giselle kung ano nga ba ang nagpapabago sa isipan dito ni Dax kung bakit nagbago nga siya ng statement at ganun naman ang gawin din dito ni Justine. Hindi nga rin daw niya titigilan itong si Zoe hanggat hindi niya matutuklasan ang buong katotohanan sa likod ng pagbabago ng statement dito ni Dax. At nasunda na nga dito ni Doc Lendon Javier itong kotse ng kaibigan ni Carlos at wala naman itong kaalam-alam dahil nasa likuran nga itong si Javier at habang minamaniho ng kaibigan ni Carlos ang kanyang kotse at dito siya na tumawag kay Carlos na kung may uh, pupunta man daw doon ay wag na wag daw lalabas itong si Carlos nang sa ganun ay wala nang makakita sa kanya at nagulat na nga itong si Carlos nang may bigla ang nag sa kanilang bahay at dito habang kausap itong kanyang kaibigan at sinabi na nasundan nga siya dito ni Doc Lyndon Javier at mas nauna pang nakarating kaysa kanya. At agad naman napatawag itong si Doc Lyndon Javier kay RJ at ipinalam na alam na nga daw niya na kung saan nagtatago itong si Doc Carlos at dapat maunahan nga nila ito at kinakailangan na magpapadala agad ng mga pulis itong si RJ doon sa lugar kung saan nagtago itong si Carlos at tila kinabahan naman ngayon itong si Carlos at pati na rin ang kaibigan nito na baka madamay din daw siya dito sa kasong kinakaharap nga ni Carlos Benetes. At wala nang ang nagawa at nagulat itong si RJ nang makatanggap ng balita at tawag dito kay Doc Lindon Javier na alam na nga daw niya kung saan nagtatago ito. Kaya agad naman na tinawagan ni RJ ang pulis kung saan siya may hawak sa kaso dito ni Carlos at sinabi na kinakailangan puntahan agad-agad ang lugar kung saan sinabi dito ni Doc Javier na sa ganon ay mahuli na agad itong si Carlos Benetes dahil alam niya na nabanggit nga ng kaibigan ni Carlos na siya nga ang kausap nito at ipinakuha itong pera na nandoon nga sa Estridge. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan mga kapuso dito lamang yan sa aking munting channel at sa abot kamay na pangarap at uulitin ko marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta dito sa aking munting channel na why hindi po kayo magsasawa sa palagi nyo pong ibinibigay sa akin na suporta. At huwag nyo na rin po kalimutan i ang aking notification bell ng sa ganon ay updated po kayo sa aking mga upload araw-araw. Marami pong salamat ulit at hanggang sa muli. Bye-bye!